Panalangin sa pista ni San Pedro Julian. Panginoon, sa gitna ng aking mga pang-araw-araw na pagod, turuan mo akong hanapin ka sa katahimikan ng puso. Tulad ni San Pedro Julian na nagsuko ng lahat para sa iyong presensya sa Eucharistia. Naway matutunan ko ring maglaan ng oras para sa iyo. Hindi lang sa simbahan, kundi sa bawat sandali ng aking buhay. Sa panahong kapos kami sa pera, pagkain o pag-asa, ikaw nawa ang maging tinapay ng aming lakas. Amen.